Hi, hello guys. Ito na naman ako ulit sa aking isang maikli na vlog. Okay, ito ako ngayon sa may South Bay Beach. South Bay. Walang ganong tao. Pero mayroon pa rin mga namasyal, nagpapa-relax dito. Ngayon yung aking ride, yung aking ride of the day. Ito, bundok. Yung bundok. Yan, ito ngayon, i-tour ko kayo kaunti doon sa dagat sa baba. Yan, ito tayo, pababa. Ayan. So ito, walang editing to, walang edit. Wala si edit dito. Yan yung beach. Yan yung dalawang tower sa mga lifeguard. Yun. Sila ito, mga sitting area, booth, mayroong Red Cross. Ayan, yung beach. Yan. Doon yung iba, mga tao doon sa, makikita nyo doon sa dulo. Doon sila tumatambay, relax. Dala sila ng food, may drinks. Yan, ito yung side, yan yung beach area. So nice, tahimik. Walang naliligo dito kasi malamig. Yan. So, yan isang magandang beach ng Hong Kong. Mostly yung mga pumupunta dito, yung mga puti, western. Yan, marami ding mga locals. Yan. Sa likod nito yung bundok. Yan. Yun. Yung mga bahay doon sa taas. Yan. Yan guys. Nakikita niyo bang building? Yun yung mga building doon. Yung sa building na yan, ito. Ano yan? Saan ako? Yan yung, if nakikita nyo doon, i-zoom ko konti yan yung, ah, yun. Yung spot na yan guys, yung spot na yan, yung Ocean Park. Yan yung Ocean Park, Hong Kong. Pero sa ngayon, close ang Ocean Park dahil sa virus. So, yan. Yun yung, yan yung area ng trabaho ko. Yan yung beach. Yan. Okay. Tahimik. Maririnig nyo lang yung dagat. Tsaka yung buhangin. Pero pag during summer na hindi na winter or before summer from like April, May, yan, May, June, July, August, maraming tao dito maliligo. Ang ganda. Ito yung South Bay Beach. Yan. Ayan. Madami siyang madaming ano dito, madadanan, maraming may entrance. Yan. Okay. Yan guys, basta huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa channel ko, sa Ronville channel. Don't forget to subscribe. Tsaka pindutin lamang yung bell para ma-notify kayo sa mga next video uploads ko. Tsaka shoutout pala dyan kay Marlon Labitag sa
grupong Kapanalig. Yan. Uh, sa ating admin na si Marlon Labitag. Tsaka guys, ito shout out din sa sa iba diyan kay yan sa kay Ryan. Kay Ryan kay kay Lamamit Chance, kay Yet Yet, kay Maritas Vlog, kay yung mga monetize diyan, congrats sa inyo. Okay, at saka yung mga papunta pa doon yung mamomoni. Okay? Monetize. Malapit na. Kaya natin yan. Basta sa akin, gapang lang, dahan-dahan. Okay, basta yan. South South Bay Beach dito sa Hong Kong. Yan guys, sana nag-enjoy kayo sa aking vlog at saka yan po. Masarap mag-vlog ngayon kasi walang ganong tao, yun, tahimik. Pati yung tubig, napakalinaw niya. Okay. At saka continuous shoutout kay Amy Lag TV, kay Ruben Tiel, kay Batang Marama, yan, kay Salve Malaya, yan, kay kapatid ng Salve Malaya, kay Layat Yet, dyan, kay yung sa mga ibang nag-LS dyan, shout out sa inyo. Tsaka more power to your channels guys at sana madami pa kayong videos na ma-upload. Tsaka wala lang, tulong-tulong lang para ikaakyat natin. Salamat talaga sa grupo kong Kapanalig. Pinangunahan ni Marlon, kila Yet Yet, kila Chipit, Mamits Chance, kila Ryan, tsaka yung nag-play sa akin dyan, at saka yung magpi-play pa. PM nyo lang ako, tutulungan ko kayo. Tutulungan ko din kayo i-play, ipalay. Kay Georgie Ulita channel. Yun. So guys, don't forget to comment down below at saka mag-like lang po if you like this video, mag-like lang po and then yeah, just leave a comment sa tamang komento lang at tapos yan, babalikan ko kayo. Tsaka like, let's enjoy the world in YT. Okay. Salamat ulit. At saka, yeah, konti pa. Yan uli, yung i-refresh ko ulit sa inyo yung beach, tapos yung dalawang lifeguard. Pero yung mga lifeguard dyan is hanggang start yan ng 6 in the morning, 6:30 kung hindi ako nagkakamali. I'm not so sure. 6:30, tsaka tatapos nito ng mga 6:30 p.m. Ano, lifeguard. Yun, tsaka may resto dun sa taas. Yun yung sa may resto. Okay, ito lakad ulit tayo dito. Yan. Basta marami to siyang daan. May mga hagdan din siya doon sa unahan. Ito, maganda yung ano niya. Pwede ring may hike dyan. Marami ding nag-hike minsan dito pataas. Mga short hike lang sa taas na yan. Ito yung mga parking. Ayay, yung motor ko pala, yung motor ko pala, nakaandar pa pala yung motor ko. Ay, nakalimutan ko. Kalimutan ko yung aking motor. Nakaandar pa siya. Hindi ko napatay. Nako. Yan. Si Honda PCX ko, hindi ko na patay yung motor. Yan. Yung helmet. Okay. May parking. Maganda to kasi may parking naman siya ng motor. Free parking dito. At
Yan, diyan ko kayo paminsan sinasakay guys pag nag-motor vlog ako. Okay, enjoy lang po. Tsaka salamat sa lahat. Huwag niyong kalimutan mag-comment down, okay, mag-subscribe sa aking channel. Thank you. More power guys. Shout out lahat sa inyo.